Hello guys! Tips ko lang po paano gumawa ng ring curtain. But before nyo panoorin, likes and subscribe first my channel. Ganito po. Ito po yung finished product. Ito na po siya lahat. Dito, tatahiin mo po siya dito sa gilid. Yung nakatupi na ganito. Para isang pasada. Tapos dito sa gilid hanggat matapos, hanggat magiging ganito, hanggang sa pinakalas. And then bubutasan nyo po siya dito, bulugan mo po siya ng ganito, tapos guguntingin yan bago ipasok ito yan, dito yan sa loob ipasok ganito. Wait lang ha. Ipitin nyo lang po siya, ganyan. Sample lang po po. Huwag kalimutan mag-like at subscribe para marami pa kayong kaalaman na mag-share ko. Ipitin nyo lang. Tapos nung magupit ko na. Kaya, pag magupit mo yan, pwede mo lang ipasok to. Para magiging ganito na siya. Guys. Okay. Pa-share ko po sa inyo yung gawa ko ng kantina. Ito po siya. Sample ko lang po sa inyo yun dahil ito po ay pangalawang gawa ko na. Okay, yun lang po guys. Salamat sa panood. Like and subscribe. Thank you.